Layer natin. Kaya last ko lang po massage. 1 and 1. Bigger. Siyempre, malaki na, di ba? So, scorpion. Ayun siya. Tsaka, what's that? Giant beetle? Giant beetle and scorpion. Okay, so tinanggal yung buntot. So, ganun pala siya. Okay. So, hindi kasama yung buntot sa kinakain. Grabe, tok na tok pa ako. Tataas ko lang Thai massage. 250 baht for 1 hour. Ang ganyan na nag-massage. Para ako ni-resting. Actually, bitin eh. Kaso naubos yung cash ko. So, yan. So, try natin to. Okay. Yan. Pag pumunta kayo dito, try nyo siya, guys. Masarap. Promise. Okay. So, bawal mag-video or kumuha nang hindi ka bumibili. Okay? Ayan. Just tama lang naman kasi nga business to ni ate. Ayan. So, niluluto pa ni Scorpion. Ganda siya pantulog ko talaga. Ako lang yata yung umigilig doon kasi katabi ko mga foreigner. Maiging sila nung una eh. Actually, may mga nag-offer dito, different kind, okay? May mga nag-offer dito ng mga massage. Kaya na may nag-offer sa akin ng massage. May halo. For 1,000 baht daw, okay, exotic massage. Pero, buti niya lang, wala tayong budget for that. At hindi ako interesado. Okay, yan yung scorpion. Okay. Ayan na siya. Oh. Still hot. So, the tail of the scorpion cannot eat. Ah, okay. So, the tail need to throw. Okay. So, hindi daw pwedeng kainin yung buntot. Okay? So, ganyan lang. Sa bagay, kasi yung poison niya naman is scorpion sa buntot. So, this is 100 baht. Okay? Pwede ka mamili. May maliit lang naman yung scorpion. Pero syempre, doon ako sa malaki. Sayang to. Hindi dyan na to eh. Minsan lang to eh. Okay? Giant beetle, still may maliit lang. But still, doon na tayo sa pinakamalaki. Diba? So, yan. So, nahin natin itong giant beetle. Para siyang ipis sa Pilipinas, no? Okay. So, yan. So, let's start with giant beetle. So, tingnan natin siya. So hard. Matigas. The feet can eat. The feet. Ow. Hindi pala kinakain yung feet. Kaya sabi ko matigas. Ayan, dinatagalan ni ate yung feet. Okay. So pati yung ulo, hindi pala kasama sa kinakain yun. Oh. So, eat. Okay, so ito na siya. Okay, so thank you. Kapong ka.
Sorry guys, matigas. Para akong kumain ng tinik. Ito, tingnan natin to. Masarap yung laman ng ulo. Pero sobrang tigas. Nakakatusok siya sa bibig. Okay. So hard. The shell is so hard. Ah, that's why. So hindi talaga kinakain yung shell. Pero dahil mag-isa lang ako, hindi ko siya mabunin, okay? No choice. Kailangan daw siyang balatan eh. Ayan, hindi kasama yung shell. That's why. Scorpion can eat all. Oh, but like crab. Like crab, but can eat. Yes. So yung pinaka ano daw niya, sipit, patigas parang crab, pero pwede daw kainin. It's right. Oo nga, tagas niya. Matigas. Yeah, party dito. Sobrang tigas. So hard. But it's yummy. It's yummy. Hard but yummy. Natusok yung dila ko. May tanggats din. Sakit? Take all. Okay, sabi niya ate take all. Okay, pwede na. Oo nga. Harap. Yung sipit niya medyo mahirap lang kainin kasi nga nakakatinik. But the rest is yummy. Harap. Can I have a tissue? Ayan, guys. Our last night in Bangkok is fantastic. Babalik ako dito. Amazing siya. Wala na akong dalang pera. Nasa hotel. Gusto ko yung itong tarantula. Saka itong centipede. Pero wala na akong dalang budget. Soon. Okay? Bye-bye. Kapong ka. Next. Third insect. I think this is... What's this? Cricket. Okay. So tipaklong. Tipaklong. Inunguya ko pa yung sa Lagubang. Tipaklong tayo.